So, mukhang spicy talaga to. Meron din siyang kasamang sauce. I-dip natin siya dito. Lasang alam mo. Casper, no! No! Hello guys! So today I'm with my sister, Maika. So I ordered this foods from Chibe. So hindi ko alam kung paano ko ipapronounce Chibe. So I ordered their food from GrabFood. So finally guys, GrabFood nandito na ngayon sa Bulacan. So kung taga Bulacan ka, alam mo na. Order ka na ng favorite food mo from Grab. Ayan. So nag-crave talaga ako for spicy chicken for months na, ilang months na, ganyan. And finally na-discover ko tong authentic Korean store na to. Korean resto. So, ayan guys, we have here the spicy chicken, so with rice. So, pag umorder kayo ng spicy chicken na solo, ganito siya karami. So, pakita natin. Ayan. So, marami na rin, diba? Pwede na. And then, may kasama na din siyang kimchi. Yan. Side dish. And also, ayan, nag-order din kami na tong Kimbap. So, eto guys, good for sharing na to. Ayan. So, mukhang masarap and excited na kaming itry ito. So, may kasama din nga palang drinks. So, ano to? Lemonade. Ito yung lemonade nila. So, let's go. Let's try this food. Excited ka na? Okay. So, anong una kong iti-try? Since ito muna. So, meron din siyang kasamang sauce. I-dip natin siya dito. Lasang alam mo yung fake. Gano? Yung fake. Masarap yung sauce niya. Nadaranda. Masarap yung sauce. Patikim. Saka natatapan kaya ito ng halaman. Ang sarap. Okay, so next, okay, may hindi si Casper, ayan guys, kanina pa siya gusto dito umakyat sa lamesa. So, niya rin kumain ng mga pagkain, inaamoy-amoy niya. Uy. Ay, sorry. Ay! Casper, no! No! Pabayin mo naman na. Mama naman. Ba't mo ginawa? Okay, anyway. Okay. Next is the chicken. Moving on. Moving on. So, mukhang spicy talaga to. Nagtatry ako ng mga spicy chicken eh. Pero yung iba kasi hindi siya ganun ka-spicy. So, sana ito, ma-meet niya yung expectations ko. Dapat yung na-chopstick ko pa tong chicken. Sabi ko naman kamay yan. Try mo. Nice, maanghang siya. Kaya nga. Pero, ang gusto ko talaga yung mga chicken wings. Iba yung lasa kapag Korean chicken, di ba? Ang masarap to. Lasa yung hindi na pinang So guys, itong spicy chicken nila, may mga kasamang hindi ko alam kung ano tawag dun sa mga green. Onion ba to? green onion. Spicy. Okay. So yan. And try natin yung lemonade. Soda version ng green. Yung
Explain mo sa kanila yung lasa. Yung bit A, Ayun, bit eh. ano yung di ba may binibili si mama dati yung Bit water? hindi. Ano? Paano ko binuksan? Yung dalandan na Oh no! parang gamot. Wala, hindi ko alam yun. Okay, so hindi na nabuksan. Ang hangin fairness! Umaano siya, makapit siya sa sa dila. Okay, let's try the soda. Soda siya na lemonade, no? Ano yung chicken ko dyan? Ito. Okay. Hindi tayo nagra-rice, no? Okay. Tikman lang talaga natin yung chicken. Try naman natin yung nila, yung kimchi. Ayan, so ito yung side dish nila. Dun sa dalawang order namin. So, dalawang side dish ng kimchi. No? Ang favorite ko guys yung yung mga spices. Spicy. Yung may Dip mo dito, ang sarap. Ito with cheese, ito wala. ano yun? Kapag may fish cake. May fish cake. This one. So, yung kimchi naman nila, nabulunan pa. Kakaiba guys yung niya. Mas umangat yung vinegar, no? Maasim siya. Pero masarap. Kasi yung mga nakakain kong kimchi, hindi ganito parang sweet siya na hindi ko ma-explain. Basta ito more on vinegar, more on maasim, ganun. So, yun lang guys. Yun, pinakita lang namin sa inyo kung paano, ano yung mga in-order namin, and excited din kami matry yung mga ibang menu from Chibe. So, thank you so much guys for watching. So, very very short vlog lang siya, mukbang. Ayan, so thank you, and order na kayo ng mga kine-crave nyo sa GrabFood. Available na yan. So, check out nyo na yan. So, thank you so much guys! Bye! Bye! Bye. Off mo na, Casper. Sabi niya,